Hi guys, welcome to my vlog. Magbablog ako ngayon guys kung paano lutuin ang bitso-bitso. Ito ang lutong Ilonggo guys. Sa mga hindi pa pala dyan guys, nakaka-subscribe ng aking YouTube channel. Please subscribe my YouTube channel. And don't forget to click the bell for the notification bell para updated kayo sa mga susunod na vlogs ko mga guys. At thank you nga pala sa mga sumuporta sa aking channel kasi meron na akong ad payment sa aking AdSense account. Ayun na guys, ang ating glutinous rice. Lagyan na natin siya ng tubig. Yan. Tapos haluin natin ng haluin. Lagyan pa natin ng tubig. Yan. Haluin lang natin siya guys ng haluin. Ayun na guys, okay na. Nahaluin natin. Ngayon, kukuha na tayo ng isang plato para doon natin gawin. Yan na guys, yung ating plato na isa. Lagyan natin ng mantika para wag dumikit yung ating glutinous rice. Yan na. Lagyan natin, lagyan. Ngayon guys, gagawin na natin yung ating bitso-bitso. Ngayon guys, gagawin na natin yung ating glutinous rice. Ayan, tanggalin natin itong mga kutsara. Ayan na, kukuha na tayo dito. Ayan na guys, haluin na natin ang haluin. Ayan. Ayan. Liit-liitan lang natin para hindi masyadong mahirap. Hindi mahirap lutuin. Ayan. Okay. Hirap naman itong forma-forma. Yan na. Lagay na natin dito. Ganun pala yun. Ayan. Lagyan naman natin sa guys na maayos. Ayan. Isa pa. Yung iba dito guys, ginagawang yung pinipiligpit. Hi guys, ayun na guys, pinaporma pa lang natin yung ating bitso-bitso.
Papatay guys ng isang plato. Kasi hindi siya kasya. Tulad ng dati, lagyan natin siya guys ng konting mantika para wag pala siyang dumikit. Isa na lang guys. Last na to. Magkakain tayo ng merienda. Oops. Kuha na tayo ng kawali tayo. Ayan na guys. Nilagyan ko na yung ating kawali ng mantika. Painitin na lang natin. Tsaka ilagay yung ating glutinous rice. Ayan na guys. Hintayin na lang natin na maluto. Tapos i-ahon natin. Yan. Parang crispy na siya. Lang guys, kuha tayo ng panangkit. Balik rin natin para maluto yung kabila. Nagdikit na. Kaya na lang natin. Ayan na guys, inahon muna natin para magluto tayo ngayon ng asukal. Yan o, kailangan guys lutong-luto siya para wag siyang dumikit. Yan. Yan guys, naglagay na tayo ng ating asukal. Ayan ang ating asukal guys. Kailangan hinaan natin ng apoy para maluto siya. Ito pa rin asukal. Pagka nilalagay sa mantika. Ayan. Saan ba talaga ito? Wala kasi ito guys na asukal na lagay ko. Yan na. Ito na ba ito? Lagay na natin ngayon yung ating bitso-bitso. Ating glutinous. Haluin na natin para magyan siya ng asukal. Yung iba marami yata asukal. Yung parami yata yung lagay ko ng asukal.
Maganda siguro kung asukal na wash. Yung raw sugar. Ano kaya natin dito para malagyan nyo ba ng asukal. Alam nyo guys, paborito kong bilhin to sa Pilipinas. Bitso-bitso, pagka dinadala akong nanay sa bayan. Gandang binibili ko. Yan, okay na siya. Marami ang ating asukal. Yan na guys, iahon na natin para makakain na tayo dito na. Kaya dalhin na natin sa aming munting mesa. Oo. Sarap niyan. May init-init pa yan guys. Pero siyempre masarap yan pag may soft drinks na kasama. So guys, dito na magtatapos yung aking vlog sa aking pagluluto ng bitso-bitso. Hanggang sa muli guys. Thank you for watching.